Yun, huli mga lods. May huli kami mga lods, no? Tingnan nyo lods. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty. Yo, what's up, no? Lahat po kami ng bayawak mga lods. At habang nakatingin kayo sa video mga lods, shout out muna tayo, no? Sa mga taong to mga lods, mga taong to, shout out ninyo mga lods. Kuha muna kami ng kawayan mga lods. Gumawa na po kami ng magagamit natin para sa gawa ng bitag mga lods. Usap dito mga lods. Yan dito mga lods. Sapa na mga lods. Gumawa na sila mga lods. Dahil yung mga ginawa namin nung una puro nasira mga lods. Yay. Bako man kuha. Lagi lang. Abangan natin mamaya mga lods, no? Sana makahuli na tayo mga lods. So abangan mamaya mga lods. Ito yung trigger niya mga lods. Kita namin mamaya mga lods paano ito gamitin, no? Ganda ng kuko ko mga lods. Abangan mamaya mga lods. Ay something nga. Dito kami maglalagay mga lods, oh, ng trap ng bayawak mga lods. Daming alimukon dito mga lods. Baka sa susunod na video namin mga lods, no? Yung ano naman lods, pangunguha ng alimukon mga lods. Gamit yung pulot mga lods, no? Sige mga lods, tapusin na namin ito mga lods, no? At marami pa kaming bitag na ilalagay mga lods. So ito yung unang ano namin mga lods, no? Unang bitag namin mga lods. Ang sa mga lods. Pangalawa naman mga lods. Dito sa masukal na lugar mga lods, na napili nilang ilagay itong pangalawang bitag mga lods. Kaya mga lods, nililinis pa nila mga lods. Ako muna video gapper mga lods. Ito yung mga kuko namin mga lods, simbolo ng kapayapaan mga lods, na ang lupa at ang kuko ay isa lang. Kapayapaan mga lods. Wala tayong makita dito mga lods, ito mga lods, marami malaking mga bato mga lods. At sa mga treasure hunters dyan mga lods, maraming sign dito mga lods, pero hindi kasi namin ginagalaw yung mga lods, hindi kasi kami nangarap na maging mayaman mga lods. Pero pag humukay dyan at bibigyan kami, sabi ng mama ko, tatanggapin kung ano ibibigay. Daming mga sign dito mga lods. Kaso hindi kami treasure hunter, ibang hinahunt namin mga lods. We hunt love mga lods. Yan mga lods, ginagawa na the original mga lods. Daming lamok dito mga lods, pero hindi tayo mauubos ng mga lods, So tapusin muna namin itong mga lods, So ito mga lods, no, ang mangyayari nito mga lods, ito kasi ito yung trigger mga lods, no? Ito yung pinuprint ko sa stick mga lods. Yan yung trigger, nakakonekta yan dito sa ano mga lods, lubid. Ngayon mga lods, pagpapasok yung bayawak dito mga lods, at
pag itong trigger mga lods, ma-push niya papuntang loob mga lods. Tignan natin mga lods ha. Yun, huli mga lods. Kita nyo mga lods. Kaso hindi siya ano mga lods. Kumapit pa lang mga lods. Yan yung stasyon niya mga lods. So ayan mga lods, ipapain na lang namin mga lods, no? Ayan mga lods. So ayan mga lods, punta kami mga lods. Tapos na yung pangalawa mga lods. Pangalawang bitag namin mga lods. Nagawa pa kami ng isang mga lods, no? Lasing ko na mga lods. Gawa kami dito mga lods, ang isa. Kita namin mamaya mga lods pagkatapos. Dito lang yung napili yung anong mga lods, gagawa ng bitag mga lods. Dito lang napili, no? Pangatlo itong mga lods, pangatlo atong bitag mga lods. Wala kay lagi gumat bay. Pang taga ba? So ayan ang ano, dito na pili ito mga lods na gusto, no? Kawawa talagang mga puno dito mga lods, dahil sa bagyong Odette mga lods. So ayan sa mga lods, pa-final na yan mga lods, para uwi na kami mga lods. Mag-aalas 5 na mga lods. Alas 5 na pala lods, no? Ito yung mga bitag maker natin mga lods, from Cebu Factory mga lods. Pain din, no? So yan, final na yan. So ayun na nga, no, tapos na, no, uwi na kami. Uwi na kami mga lods. Balikan namin ito bukas mga lods, no? Bukas ng hapon mga lods. Labot din kami dito. Hirap talaga ng daan dito mga lods. Samahan niyo kami bukas mga lods. Babush. Tulog muna kami. A few moments later. So ayan mga lods, no, papunta na po kami sa ginawa naming trap kahapon mga lods. Sana may huli mga lods, ha? So lakad muna kami mga lods. Medyo distansya pa dito. Tignan natin dito yung isa mga lods. Baka hindi nasira mga lods. Kaon. Ayan. First trap and second trap wala mga lods. Hindi pa kasi masyadong mabaho yung kumain namin mga lods. Dito na tayo sa pangatlo mga lods.
Ayay ka, may huli kami mga lods, no? Tingnan niyo lods. hindi ko napansin mga lods, may huli na pala kami mga lods. Yan siya mga lods, oh. Kita niyo ba mga lods? Pinakirin. Ito. Layo na tinignan ko mga lods. Layo na tinignan ko, akala ko nandun sa saan mga lods. Yan mga lods, oh. Sige mga lods, kunin mo namin ito mga lods, ha. Medyo atak sa akin mga lods, ha. Nabigla ako lods. Dito lang pala sa harapan ko lods. Hindi ko napansin mga lods. So sige mga lods, no. Kunin muna namin ito mga lods. Kung bago pa siya nahuli mga lods. So ayan mga lods, no. Tatalian lang namin yung paa dyan mga lods. Ako ibalik ka. So ito na yung bayawak mga lods, no. Huli namin sa bitag mga lods. So mga lods, wala nang imbi yung sipi ko lods. Kaya uwi na kami mga lods, no. Maraming salamat sa panonood mga lods. And don't forget to like and subscribe mga lods, no. At marami pa kami mga hunting adventures na ipapalabas mga lods. So mga lods, kagaya ng pangunguha ng alimukon mga lods, no. Kahiligan din namin yan, kaso hindi namin mabidyo yung mga huli namin. Ngayon lang kasi kami nakapag-isip mga lods, pa-support man dyan mga lods, no. Don't forget to comment nyo lang kung ano ang gusto nyong ipapagawa namin, kung ano ang yung huli namin Oh. sa sunod. basta't meron sa lugar namin mga lods, gagawin namin Kaya mga namin yun. Sige mga lods. Bye bye, it's my life.